Join with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang umaga Pilipinas, Maaksyong Umaga Pangasinan. Hello again. Oy, kamusta ho kayo mga kaibigan? Ha? Medyo, paano ba ito? Hindi ganun kaginawan ngayong araw na ito mga kaibigan. Pero anyway mga ka-aksyon, tayo tuloy pa rin tayo sa ating programa. Welcome po mga ka-aksyon sa Aksyon Radyo Hataw, ang inyong paboritong programa sa Radyo Bagong Manian. Siyempre kasama na naman ho ninyo mga kaibigan, wadya lamang sa tuwatan patapatagin ka araw, Aksyon Ahikam Desena Pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Kamusta ho kayo mga kaibigan, mga ka-aksyon, kapuso, kabulian, kapatid, kapamilya, lahat-lahat na hurian ha? Kayo ho ba ay medyo busy ho ngayong umagang ito? Kayo ho ba ay naghahanda ho ng inyong pananghalian o kakagising nyo lamang ho ba? Anyway, naman ang ginagawa ho ninyo mga kaibigan. Welcome po sa Aksyon Radyo Hataw. Siyempre, tulad po ng dating gawin mga kaibigan, talakayan na naman ho tayo. Marami din pag-uusapan ngayon. And hopefully, may available ho tayo may interview mamaya tulad ni Attorney Randy Castellan. Inaabangan ho natin sila, Attorney Randy, para po sa karagdagang interview. Dahil mukhang magkakaroon ho ng price adjustment ho ang Dagupan Electric Corporation po mga kaibigan. Ayan ho, yung mga nakikinig sa yung mga taga-Decorp. Ayan, yung mga nakasubscribe ho sa Decorp, yung mga gumagamit ho ng serbisyo ng Dagupan Electric Corporation. Ayan, abangan ho ninyo yan mamaya mga ka-aksyon. Hopefully, makakapanayan po natin ito si Attorney Randy Castellan ng Decorp. Para naman po maging updated ho tayong lahat sa mga bagay-bagay. Abay, kamusta ho mga ka-aksyon? Etong mga kaibigan ho natin dyan po sa may bayan ho ng Manawag. Okay po ba kayo dyan mga ka-aksyon? Alam nyo ho ba may napigil ho riyan dahil po sa mga pulis na ito nakaraang mga araw nagkaroon ho nung tinatawag ho dyan mga kaibigan na pagnanakaw po sa gasolinahan at mabuti na lamang at ito mga ito yung na-follow up agad ng mga tropa natin na pulis at agad nga ho naaresto ho itong mga suspect po riyan. Ngayon ang inaalam pa ho ng mga otoridad kung yan po ay konektado doon po sa mga kaso ho ng holdapan din po sa mga gasolinahan na nangyayari po within the vicinity. Kasi may mga karatig bayan na nakapag-report din ho ng ganyan mga ka-aksyon. So yan na yung aantayin ho natin mga kaibigan. Sana nga ho, sana yan na ho yun, maresolba na ho yung krimen po na yan mga kaibigan. Anyway, yung mga ka-aksyon natin, wait lamang po, abang-abang lamang ho tayo. Si Madam Precious Gem nakatutuko sa atin via online na Facebook Live. Ayan, ma-aksyon umaga sa inyo, Madam. Sana ay ox na ox po ang kalagayan ho ninyo. Teka lang, bakit tong mga nagtatanong ho sa atin dito, Sir, akala ko ba walang shortage ko nitong bakuna, Sir? Ay, shortage po nitong paracetamol, Sir. Bakit ang dami-daming sumusugod po dito sa mga ito po, mga kaibigan? Ayan, Alam niyo, ang problema rito, mga kaibigan, yung biogesic lang ho, yung biogesic lamang ho, ang nauubusan ng stock. Ayan po, mga kaibigan. Pero alam mo ba, yung ni Joseph Action Conrad, paracetamol din yan di ba? Paracetamol din yan, Tulad nung iba mga brand, paracetamol din ho yan, Kaya yung mga ka-action natin, kung walang biogesic, ibang brand pong subukan ho natin mga ka-action, di ba? Para naman ho tayo, wala hong problema, may kinalaman po sa bagay ho na yan, Alakalayo Action Conrad, sa Pangasinan lamang, Huwag na tayong alis mga kaibigan, sa Pangasinan lamang. Grabe na ho yung pagkakuha ng mga linya sa parmasya, Nagkakaubusan na rin po sa parmasya. Pero yung problema, Action Conrad, biogesic lang yung nauubos. Paano yung ibang paracetamol? Hindi, di ba? Try nyo rin
iba, no? Grabe naman to mga to. Sige, ito naman po mga kaibigan, ha? Makakapanayan po natin ngayon si Attorney Randy Castellan ng Dagupan Electric Corporation. May kinalaman nga po dito sa ilang mga bagay na nais po nating malaman. Ano? Halimbawa na lamang po itong adjustment po sa presyo ho ng kuryente for the upcoming billing month. At ito nga hong mga tropa natin sa Dagupan Electric Corporation mga ka-aksyon, di ba? Nandyan po sa mga lugar na tinamaan ho nitong bagyong Odette at sila po ay nagbibigay ho ng kanilang tulong o ayuda para po sa kanila. So magandang umaga po sa inyo, Attorney Randy Castellan, sir. Live na ho tayo ngayon dito sa Action Radio Pangasinan. Okay, Attorney Randy, teka lang medyo kon ko lang to. Saglit lang sir, medyo kon lang tayo Medyo inaayos lang ho ng ating kasama yung kon dito speakers. May narinig ba tayo? May kon ba tayo? Yung headphones. Saglit lang Sir Randy Medyo may kon lang ho tayo rito ng konti. Wala ba? Ay, teka lang. Check. Teka lang, ikon natin nasaan yung ayan, wala ba malabas dito? Ayan, Sir Randy, hello po. Ayun, Sir Randy. Hello. Ayun, okay na. Ayun. Maraming salamat po. Ayan, magandang umaga po, Sir Randy. At live na ho tayo ngayon dito sa Action Radio. So, sir, una po sa lahat, kamusta po etong presyuhan po ng kuryente ho natin ngayon dito sa Dagupan Electric Corporation ngayon, sir? Yes, unang-una, nagpapasalamat ako sa invitation nyo for this hour. And then, good morning sa iyo, Sir Aicam, at sa mga nakikinig. Yung tungkol naman doon sa tanong mo na yung rate namin, sa ngayon, for January, wala pa kaming generation rate na for January. So, ang existing pa lang ngayon ay yung aming December generation rate na nasa 5 pesos and 84.67 centavos. Ito yung aming generation rate na nasa December billing. So sa ngayon ang nasisingil pa lang o ang due pa lang yung December o November-December billings. Ayun. Pero so, sir, sa inyong nakuhang information doon sa inyong ginagawang pagsusuri, mukhang magtataas po ba, sir? O magiging pareho po ang singil for the next billing po natin, sir? Historically, pagka ganitong panahon, bumababa yung generation charge dahil nasa lamig din ng panahon. So yung demand hindi siya ganun kataas. Barring any any mga planta na biglang bumigay o kaya karoon ng yung unscheduled interruption sa mga planta. Sana walang mangyaring gano'n na mag-cause ng shortage ng supply. Pero based naman sa aming information, mukhang sapat naman yung supply and then okay naman sa ngayon muna yung demand dahil malamig yung panahon. Ayun. At least malinaw ho yan sa mga ka-action natin. Anyway, Dr. Randy, may kinalaman pa rin po dyan sa kuryente ho. Alam ho natin itong mga tropa ho natin sa may DECORP. Mukhang nagpadala tayo ng mga tao natin, sir, sa mga lugar. Yes, Mga ilan po yung pinadala ho natin, sir, na mga tao ho natin? Sila, 8. So, 7 linemen yon. And then, I think 4 na senior linemen namin and then 3 linemen. And then we have 1 safety staff na isinama. At meron kaming 3 trucks na pinadala din kasama nila. Yung 2 doon ay yung tinatawag naming articulated vehicle, so yung mga boom truck namin. And then isang isa pang truck na medium size. So saang area ho sila specifically pinadala, Attorney Randy, sir? Nung pagdating namin sa Cebu, ang point utility kasi kumbaga kung sino yung leader doon sa area is yung PECO, yung Visayan Electric, kasi sila yung distribution utility doon sa area. Inassign yung Dagupan Electric doon sa northern part, yung
Municipality of Liloan, Cebu. So doon sila nagre-restore mula nung pagdating nila doon hanggang ngayon. So dire-diretso pa rin yung kanilang restoration. So sir, kailan sila dumating ulit doon sa area ko na iyon? Kasi kung ang bilang kasi nila ngayon is day 12 na sila eh. So, Nako. So hanggang ngayon hindi pa nare-restore doon sa area yung kumbaga 100% attorney based doon sa data na pinublish ng VECO kahapon, nasa 37% pa lang yung kanilang nare-restore. So yung aming expectation na mga 2 weeks mukhang magtatagal pa. Kasi iba kasi yung iba yung nadatnan nila, mukhang talagang devastated, pati mga poste na concrete nabali sa gitna, so ganun siya kalakas, no? Grabe. So hindi lang siya ang pagkaganyan kasi nagtatayo ng bagong poste lahat, hindi huhugutin tapos yun din ang ibabalik mo, hindi. So magtatayo ng bago and then another mag-string ng bagong line and then i-withdraw mo yung natumba. So medyo ganun kahirap. Pero ang concentration kasi sa mga restoration efforts is yung ma-energize yung backbone o yung main line na tinatawag. And then after that, pupunta na doon sa mga service drop sa bahay-bahay na. Oo. So ganun yung manner ng restoration. Ayun, so medyo madugo pala yung pinagdaraanan Yes, ko ng mga tropa natin. Anyway, sir, gusto ko lang ninawin, yung mga tropa ko na ipinadala ko natin dyan sa may Kabisayaan, sir, yung mga yan ay nagkusa po ba yung mga yan, sir? O nag-volunteer po yung mga yan? Yes, kasi actually, isa kami sa mga unang, nung tinanong kami ng aming yung PIPOA, ito yung association ng mga Private Electric Plant Owners Association of the Philippines. Association to ng mga private distribution utilities kagaya ng DECOR, Angeles Electric, Tarlac. Nung nagtanong yung aming association kung sino yung willing na bumiyahe agad on that day, kami yung unang nag-volunteer na pumunta. At nung tinanong namin sa mga kasama namin, ayun, actually marami nga nag-volunteer but we have to choose only 8. So hindi na nila iniisip yung tumawid kasi ng Christmas at saka New Year yun. So tapos lahat sila pamilyado. So yun, medyo mahirap pero tawag ng tungkulin kasi yan. At alam naman natin na nung tayo naman yung na-devastate dito ng Gading, ng Cosme, ng Lando, at saka yung mga iba pang malalakas na bagyo na dumaan sa atin, tinulungan din tayo ng ating association ng Angeles Electric, Meralco, Tarlac, Spilapco, nandito sila. So pag mga ganito, binabalik lang natin yung tinulong din nila sa atin. Opo. So sir, baka pwedeng malaman hong pangalan ho ng mga tropa natin para kahit papaano baka may nakikinig sa kanila, mapasalamatan natin o malaman natin, uy, nandyan pala siya, say good work, gano'n. Oo, yung namin, ang pinaka-senior namin doon, yung team supervisor namin, is si Arnel Lopez, ang pinaka-head namin doon. And then meron siyang mga kasama din, si Jorlan Macalanda, isa rin siyang senior lineman, si Ronald Carrera, senior lineman din, si Janery Gonzalez, senior lineman din. And then meron kaming si Ryan James, yung isang lineman namin. And then meron kaming safety staff doon, si Brian Fernandez. And then kalimutan ko yung yung dalawa. Kasi 60 plus po yung aming linemen eh. Opo. Andi bali sir, walang problema ho ron, So at least na-recognize ko yung ilan sa kanila. Anyway, nandun naman sa aming Facebook yung aming mga kasama doon. Opo. So sir, paano yan? Si pa pala? Opo. Si Billy Joe, kasama rin doon. And then alos na banggit ko na sila lahat. Ayan. So sir, paano ho yan? Nabanggit nyo kanina, medyo 37% pa lang. Antayin ho ba ng DECORP, sir, na mag 100% na recovery ho dyan sa inassign na area sa kanila bago sila makabalik dito? Or magkakaroon ho kayo ng relievo ho na gagawin po dito, Attorney Castellan, sir? Hanggang sa kailangan kami ng VECO. Hanggang kailangan kami ng Bisayan Electric. Kasi
makikita naman nila kung anong percentage na yung kakayanin na nila on their own. So, ganyan naman po yung sa restoration process. Kung kagaya din dito, kung sa tingin natin kaya na ng DECORP na restore on its own, so pwede na silang bumalik sa kanilang mga utilities. Ayun. So, based doon sa kanilang target kasi, by January 31, at least ma-energize nila mga 80% ng kanilang nasasakupan. Ito kasing VECO, Sir Aikam, ito yung kumbaga pangalawa to sa Meralco na pinakamalaki sa Pilipinas. So, maraming customers ito. Kaya yung kanilang area masyado rin malawak. So, hopefully, ma-restore in no time para makapag na rin, kapag pahinga, makabalik na rin yung mga kasama namin dito. Ayan. Oo, tama. So, inaasa namin, sir, may leave na matagal-tagal yung mga yan pagbalik dito. Oo nga eh. Oo. Oo. Kaya hopefully, naman, meron naman kaming group chat, and then nagpapadala naman sila ng mga messages para sa kanilang mga pamilya. And then, yun, ang malaking pasalamat namin doon sa kanilang mga families na i-let go yung kanilang padre di pamilya para magampanan yung trabaho doon sa Cebu. Tama po yun. Anyway, Attorney Randy, sir, no, maiba naman tayo dahil paumanhin ngayon lang ng ilang kwan na nag-pop tong tanong na ito galing sa ating staff. Sir, noon napag-usapan natin tungkol doon sa may solar plant ba yun? Sa may Santa Barbara. Sir, may update na ho ba tayo doon? Kamusta na ho yung development po roon, Attorney Randy, sir? Hopefully, matuloy na itong 2022 kasi medyo na-delay na eh. Na-approve po yan ng ERC 2017 pa. So, 5 years na po yan dahil naantala din ng pandemic mga pagdating ng mga materyales. Pero sa side ng DECORP, almost 100% na kami. Kung mapapansin nyo yung mga tinatayong poste from Barangay Maninding hanggang dun sa National Highway, MacArthur Highway. Papunta yon doon sa planta na itatayo ng One Manawag Solar. So meron lang mga ibang technical details na pinaplantya. At ang sabi naman sa amin andyan na yung mga materyales. Pagka nag-umpisa naman yun, Sir Aikam, mabilis din yun na gawin kasi na lang yun, papatong-patong lang yung mga doon. Salpak-salpak na lang, oo. Yeah, sa ngayon, naka-fence na yung area, ginagawa, may na rin sila doon, may mga materials na rin sila doon, may mga equipment na rin. So hopefully by this year, ma-commence na yan para makatulong na doon sa supply side, especially kung dumating yung summer months, malaking tulong yan kasi naka-embedded yan sa atin, Sir Aikam. Big sabihin, tayo lang ang susuplayan yan. Walang ibang susuplayan yan kundi DECORP. So pagka panahon ng mainit ang panahon at saka nagkukulang sa supply, meron tayong backup na malaki. 20 megawatts yan . O yun, maganda yun, no? So, ulitin ko, sir, no? So sa part ng DECORP, okay na? Wala nang problema? Okay, na kami. Kumbaga, pwede na namin kung nag-build sila ngayon, pwede na namin saluhin yung kanilang production. Oh. So kasi ang problem is yung partner niyo. Yun, medyo na-delay kasi may mga technical matters pang kailangan nilang isaayos. Di ba? Understood naman yan, sir, kasi ganyan talaga pagka ganitong panahon ng pandemic, no? Anyway, sir, Anyway, sir, samantalin ko na rin, ano? So yung expansion natin, kamusta naman po? Expansion ng DECORP, yung mga upgrading, ganun ng DECORP ko ngayon, sir. Yun, tuloy-tuloy naman yung aming preventive maintenance for yearly naman yan . And then yun nga lang, dahil nga doon sa mga nangyayaring mga road widening projects, yun ang mga itinatabi namin mga poste. So yun yung kumbaga puno doon sa aming schedule, yung mga paglilipat ng poste. Pero so far, sir, okay naman lahat, no? Smooth naman po ang takbo ngayon. Yes, enough naman yung manpower namin. Kaya yung mga nag-iisip o nababahala, nagpadala tayo ng tao doon sa Cebu, paano naman yung
dito. Huwag po kayong mag-alala. Yung ganyan po napagandaan naman yan. Then yung ating ng mga lineman contingent marami. So hindi ano lang sila, isang grupo lang sila sa maraming grupo ng lineman ng DECOR. Ayan. Okay, Attorney Randy, sir, last na lang ho. Baka meron po kayong nais pong banggitin, announcement ho o mensahe po sa ating mga tagapakinig, especially po sa mga ka-action natin na gumagamit po ng serbisyo ho ng DECOR. Yes, sir. Sa mga customers po namin, yun, medyo sa gamitin po natin yung mga ibang avenues ng payment, no? Kagaya sa may mga online payments kami, EasyPay, 7-Eleven. Then meron din kami mga collecting partners sa banks, ganun. So para hindi po magsiksikan dito sa mga offices namin. And yun nga lang, medyo nagigpit uli kasi yung protocol. So medyo konting pasensya lang kung nagkakaroon ng pila sa mga opisina kasi nililimitahan natin yung mga tao sa loob. Para din po sa atin ito lahat. So yun lang po, Sir Aika. Ayan. Okay, Attorney Randy, sir, maraming salamat po sa pagpapauna po sa panayam po na ito. And take care and stay safe po kayo dyan po sa Dagupan Electric Corporation. Apo, kayo rin. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo, sir. Okay, yan po mga ka-action, si Attorney Randy Castellana ng Dagupan Electric Corporation. Sila po ay nakapanayam po natin ngayon. May kinalaman ho sa iba't ibang mga bagay po, especially yung ginagawa nilang pag-rescue, pagtulong ho dyan po sa may, sa may Kabisayaan, Action Contra. Diba, mantakin mo yan, ha? Halos halos mag-isang buwan na pala yung mga mama dyan, ha? Nako, alam mo, yung mga yan, mga padre de pamilya, tulad na nabanggit ni Sir Randy kanina, Attorney Randy, di ba? Yung mga yan ay nandyan sa may mga family man yan, mga yan, may asawa, may pamilya yung mga yan. Pero nag-volunteer sila na mag-rescue, mag-restore ng power ho dyan sa lugar ho na iyan na tinamaan ho nitong bagyong Odette, no? Akalain mo, Action Conrad, mag-iisang buwan na, Action Conrad, no? Nang tumama itong bagyong Odette, magkakalahating buwan na, ayan. Pero ganyan pa rin hanggang ngayon, ano? Nakakalungkot pa rin. At ganyan pa rin ho ang kalagayan po sa area ho na yan, ano? Medyo malaki-laki talaga etong damage na ginawa ho nitong si bagyong Odette, mga ka-aksyon. Kaya ayan ho, no? So maraming salamat po, no, sa mga lineman ho natin ng DECORP na nagseserbisyo ho riyan, nag-volunteer po riyan. Thank you very much. Di ba, huwag kayong mag-alala. Nakisuyo na tayo kay Attorney Randy. Dapat pagdating nyo rito, mag-live din kayo ng isang buwan. Siyempre, live with pay. Ang sarap-sarap naman na singkoron pag live with pay, ano? Ay, nako. Sige, maraming salamat po sa inyo riyan. Ay, pero teka lang, oras sa ating Action Contra, 10:43, ha? Magko-commercial muna. Ang Action Radio ato, babalik tayo makalipas namin na pala. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa ka-bloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis ya ka-bloom at balingit. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang!
Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa. Mga kaibigan, madami sa atin ngayon tulad ko ay nakatitig ng mahabang oras sa ating mga computer at cellphone dahil sa tayo ay kasalukuyang work from home o di kaya ay nag-homeschooling. Alam nyo ba na pwede itong makakontribute ng pagkalabo ng ating paningin? Makakatulong ang pagsuot ng anti-glare na salamin. Makakatulong din ang pag-inom ng Centrum Advanced Multivitamins araw-araw kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Ito ay may lutein na tumutulong protektahan ang inyong mga mata. Kaya sa tulong proteksyon para sa inyong mga mata, tulong pampalakas resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced Multivitamins araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Si Alan Ann, ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling po, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo-lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya
papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max. Starwax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Kamatayan, yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. That's right, folks! Ang DWCM Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Walang aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Kaya isang tumbling na lang
Number 1 na yan! Pangasinan News Leader, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! 4 na minuto bago mag-alas 11 ng umaga, agay lamang commercial kay Aksyon Radyo. Ganyan talaga mga kaibigan, kapag number 1, sabi nga nila, di madaming commercial, di ba? Sorry naman mga kaibigan, ha? Anyway, nagbabalik po Aksyon Radyo, hataw pa rin, kasama niyo pa rin, Aksyon Hikam sa Pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. O ya, public service announcement pala yung mga ka-aksyon natin sa may Pamanaw Water, Dagupan City Water District. Ayan ha, meron na ho tayong yung mga nagbabayad sa may bayan ha, sa may City Hall mga kaibigan ha, na-renovate na. Ayan ha, newly renovated na ho yung City Hall Collection Office po ng Dagupan City Water District, Pamanaw Water. Ayan ha, so mas maganda na ho riyan, mas maginaw na ha. Siyempre, mas kaaya-aya na ho sa paningin. Yung mga dadaan ng palengke, mga mamalengke, nas magbabayad ho ng tubig. Ayan. Pwede kayong pumila dyan, mga kaibigan, ha? Pero tulad ng binanggit kanina ni Attorney Randy Castellan, practicein nyo na yung wireless payment, ha? Yung wag na kayong pipila masyado. Try nyo na yung ibang method, yung mga online method ho ng pagbabayad, ha? Ayan ho mga ka-aksyon, ha? Sige, kaway-kaway kay Madam Precious Gem. Nakatutok ko sa atin ngayon. Priscilla de Guzman, hello! Diyan sa may Hong Kong. Ayan, ni hao ma. Diyan sa may Hong Kong, ha? Ay, Madam Delia Cabayes, Manong Ben Gababillanos, at si Manong Arthur Casilang. Galing-galing pala ng Decorp. Second tayo sa Meralco. Congratulations! Proud to be Dagupeño. Good morning sa lahat, sabi ni Manong Arthur. Ayan po, Manong Arthur, ha? Wala tayong problema dyan. Okay na okay po yan, di ba? Yung mga nandiyan, ang volunteer ho dyan sa may Bisaya. Yan ha, sana iyakuan ha. Okay ang kalagayan ho ninyo. Pagbalik nyo rito, huwag kayong mag-alala. Sagot na ni Atty. Randy ang leave ninyo. Ay, nako. Ito naman mga ka-aksyon, karagdagan pa ho natin mga balita. Pero 10:58 na. Ito yung Mampatanet Action Conrad ha. Ano ba naman yan ha? Ang gapoy samit. Interview labas, saan ang gapoy samit ha? Ay wala, di tayo makapag-overtime ngayon mga ka-aksyon kasi meron na susunod na programa, di ba? Yung susunod na programa, yung Pangasinan Bilis Kilos. Kung wala ho sana tayong extra na programa, di kahit mag-overtime ho tayo, walang problema mga kaibigan, mga ka-aksyon, di ba? Sige, magpapaalam na ho ako mga kaibigan ha. At nakakalungkot dahil gusto ko pang mag-share ng karagdagan po mga balita, mga kalokohan sa inyo mga kaibigan ha. Kinakailangan ko na ho magpaalam ha. So maraming salamat ho mga ka-aksyon sa inyong patuloy ang pakikinig sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Nakasama ko ninyo wadya sa tuwatan patapatugyon ka araw Aksyon Ahikam de Sela Pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Saka naman ako na bumubuo sa Aksyon Radyo Pangasinan sa pangunan ni Aksyon Violi Valdez Ferrer, dating station manager. Susunod na ho ang dalawang living legends ng Pangasinan. Aksyon Jesse Perez at Aksyon Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. Pangasinan Bilis Kilos sa girls. Yan, Pangasinan Bilis Kilos. Ayan, ha? Also, Brentapol, yan ba ganun bakta? Magandang umaga muli mga kaibigan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino!